Balok tot talaga ang isip nito pong mga DD sheets. Akalain po ninyo, panalangin nila o naisin nila na hindi na po makabalik ang Pangulo ng Pilipinas. Walang iba kung hindi ito pong si Pangulong Ferdinand Romualdez Marcos Jr. para iupo lamang ito pong si Sara Duterte. Napakaganid talaga sa kapangyarihan ng mga Duterte na ito at saka mga supporters nila. Wala po talaga silang pinagkaiba sa isa't isa. Pero yun ninyo, gugustuhin nilang mapahamak ang isang tao para lamang makaupo at makapanumbalik sa kapangyarihan ang mga Duterte. Hindi yan maganda. Kaya kayo nakakarma eh. Ha, tingnan nyo nangyayari ngayon sa inyong mga Duterte supporters. Partikular yung mga naglabis sa kanilang tinamasang uh, pinamasang kapangyarihan o pribilehiyo sa nakalipas na administrasyon. Katulad po nitong si Gerald Bantag, hanggang ngayon nagtatago itong si Arnold po nahuli na pero hindi pa nakakabalik dito sa Pilipinas, diyan po sa Timor Leste. At ito pong si Apollo Kibuloy na ngayon kumakaharap po sa sexual abuse of a minor and qualified human trafficking. Itong si Rodrigo Duterte, mukhang sinisingil na po ng panahon kasi mukhang hinang-hina na. Parang isang pirma na lamang, eh, mawawala na. Kaya pagkapatuloy po kayo sa pananalangin ng ganyan, sa mabuting tao, katulad ni Pangulong Bongbong Marcos, baka hindi po matupad yung panalangin ninyo. Instead, balikan kayo at yung pinoprotektahan ninyo, sinasamba ninyong si Rodrigo Duterte, ang unang mawala. Akalain po niyo dito po sa re-reactionan po natin na post na nakita ko kanina, diyan po sa Presidential Communications Office, eh sabi po nitong isang walang hiyang Pai Mipi, eh malamang troll naman po ito pakiusap, Mr. President, huwag ka nang bumalik sa Pilipinas. Mamasyal ka kung saan mo gusto. Hindi namin kailangan ng isang power tripper na katulad mo. Walang pagmamahal sa kapwa Pilipino at walang malasakit sa bayan. We need a better leader but not you. Alam niya kaya yung sinasabi niya mga tol kasi sa lahat ng mga binanggit niya dito, ito ay nagre-represent ng mga katangian ni Rodrigo Duterte. Power tree Bakit? E biruin mo, nung naging pangulo, inamin niya na inumpluensyahan niya para maipasara ang ABS-CBN. Yung kaso ni Leila de Lima, inamin niya na siya talaga ang nasa likod niyan. Sabi niya, di ba, you are finished. Yung kay dating Senador Antonio Trillanes din, Binawi niya yung amnestyya na ibinigay ng dating pangulong Aquino dito para lamang ang mga ito mga tol ay mapatahimik sa pagcriticize sa kanyang pamamahala. Kaya sino ngayon ang power trifer? Tapos sinasabi mo dito walang pagmamahal sa kapwa Pilipino saan banda? Pero kung si Rodrigo Duterte ang pag-uusapan natin, 7200 plus official po yan ha, sa record ang napatay during war on drugs. Pero sinasabi na abot po ito, humigit kumulang sa 30,000 katao kasama yung mga EJK. Tapos, kasabihin mo walang pagmamahal sa kapwa Pilipino si Pangulong Bongbong Marcos? Eh si Rodrigo Duterte, yon ang isa sa mga patunay na walang pagmamahal sa kapwa niya Pilipino si Rodrigo Duterte dahil sa kanya mga pronouncement, libo-libong mga Pilipino ang napatay. Ngayon, sa punto ni Pangulong Bongbong Marcos, aba, kung walang pagmamahal si Pangulong Bongbong Marcos sa kapwa Pilipino, eh bakit mahigit isang milyon na ang nabiyayaan ng affordable house na programa ng ating kasalukuyang gobyerno under the Department of Human Settlement and Urban Development? o yung tinatawag na Pambansang Pabahay para sa Pilipino Program or PH sa madaling salita, 4PH. Nandyan din po ang daang-daang libong mga kababayan po nating magsasakang Pilipino na nabiyayaan na po ng kanilang sariling lupain. May mga titulo na ito. At hindi lamang po isang magsasaka ang pinag-uusapan dyan. Dahil ang bawat magsasaka ay meron pong pamilya. Kaya kung ang pag-uusapan po natin ay pamilya, aba, milyong-milyong katao na po ang nakinabang dahil po sa kabutihan ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Nandyan din po ang milyong-milyong mga Pilipino na nawalan po ng hanap buhay for several reason. Pero ngayon, may hanap buhay na po sila dahil po sa kagalingan ng pamamahala ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Ganun ba ang walang pagmamahal sa kapwa Pilipino at walang malasakit sa bayan? Eh yung Rodrigo Duterte ninyo, kung walang malasakit sa bayan si Pangulong Bongbong Marcos, bakit ipinaglalaban ito ang West Philippines si ngayon laban sa banta ng pangaagaw ng teritoryo ng China. Yan ang tunay na pagmamahal sa bayan. Samantala si Rodrigo Duterte ninyo, ano ang ginawa sa anim na taon na panunungkulan bilang Pangulo? Walang ginawa kung hindi i ang China, yumukod sa kagustuhan ng China at hindi ipaglaban ng ating sovereign rights sa ating exclusive economic zone. Partikular, ang ating sovereignty sa ating territory. Akalain ninyo yung Baho de Masinloc, Bagamat hindi tayo sigurado sa sinasabi ng China pero wala naman sigurong paghuhugutan niyan kung hindi ang mga ginawa ni Rodrigo Duterte sabihin ba nila na merong temporary special agreement ang Scarborough Shoal para sa Scarborough Shoal ang Pilipinas sa China na ano ang sinasaad doon hindi pe pwedeng pumasok sa loob ng 12 nautical miles mula sa dalampasigan ng Scarborough Shoal ang armed forces po natin particular ang Philippine Navy at saka ang ating Philippine Coast Guard. Ganyan ba ang sinasabi ninyo na may malasakit sa bayan? At kung sinasabi ninyo na you need a better leader but not the president, sino? Si Rodrigo Duterte pa rin? Eh, hindi na po pwede. Anim na taon lang ang panunungkulan ng isang Pangulo. Kaya ako, magagalit ako kapag hinangad ni Pangulong Bongbong Marcos na mag-extend pa ang kanyang panunungkulan. Eh, kasi hindi yun tama at naniniwala ko hindi yun gagawin ni Pangulong Bongbong Marcos. Hindi katulad ninyo na gusto ninyo i-extend ang extend ang, ang panunungkulan ng walang kwenta nyong naging Pangulo ng Pilipinas na si Rodrigo Duterte. Pagdating naman sa kanyang anak, e anak ng teting, better leader ba ito sa inyo? Anak ng teting na yan. So as a final note, um, Ma'am Vice President, uh, could you just uh, give us your thoughts on the State of the Nation address? Um, yes. So initially, Uh, the Sona, the, SON, the State of the Nation of uh, President Marcos. I think uh, everyone, or many of those who do not understand economic numbers, were overwhelmed with the numbers in the first part of uh, the speech. That's, that was, I think, the reason why it, take, it, took a, it took a long time for people to start clapping because uh, the economic part was uh, in the uh, beginning, and many people really do not understand economic numbers. But, uh, and um, another um, observation of mine uh, was uh, immediately after the uh, speech uh, of the president, while I was going home, I was talking to one of our writers in my office, and I told him that I really liked how the speech was written because i do not write that way and i truly appreciated uh, the form uh, that that speech was um, composed and um, as a cabinet secretary and one who is the other, the other half of the unity, team i would say that uh, the state of the nation of address of President Marcos was on point and perfect. Thank you. Ganyan ba yung better leader na sinasabi ninyo? Ay nako, kung ganyan ang pamantayan ninyo sa isang better leader, anak ng teteng saan natutungo ang Pilipinas? Pero bago tayo dumako doon sa talumpati ng ating Pangulong Bongbong Marcos or departure statement, at saka para maipaliwanag din natin sa mga bumabalanse kung ano ba ang state visit at working visit, pasalamatan din muna natin yung nakipag usap sa tanga. <laughs> Hindi, nireplyan niya lang ng maayos ito pong tanga na si Pai Miti. Sabi po nitong si Denden Marbina, during a leader's state visit, concrete things aren't built or formed in the physical sense. However, a state visit can lead to the establishment or strengthening of important in tangible things. Ha? Sa madaling sabi, ang state visit ay nakapagbibigay sa mga bagay-bagay na maaaring hindi po natin nakikita pero nararamdaman po natin. Ha? Hindi natin nahahawakan, hindi natin nakikita pero maaari pong madama natin. Ano ba yon? Yung unang-una, magandang relasyon sa pagitan po ng dalawang bansa. Tuloy po natin. Relationships. Ito na. Ha? agreements, understanding and public image. Yun po, yung sinasabi niya ng intangible things. State visits are opportunities for leaders to build relationships with their counterparts. This can foster trust, cooperation and understanding between nations. Agreements. State visits can be used to announce or solidify agreements on various issues such as trade, defense or cultural exchange. Understanding through meetings, speeches, and cultural events, a state visit can increase understanding between the visiting country and the host country. This can help address common challenges or create new opportunities for collaboration. And lastly, public image. State visits can be used to improve the public image of both the visiting leader and the host country. Pero then-then Marbina, unfortunately, hindi po yan maiintindihan nitong si Pai Mipi. Hindi dahil hindi siya marunong bumasa ng Ingles o umunawa ng Ingles kung hindi, simply stated, dahil sila po ay tanga. Ang tanga alam ang katotohanan pero naniniwala sa kasinungalingan. Alam kung ano ang dapat gawin pero hindi po dinagawa ang tama at dapat gawin. Ngayon, punta po tayo sa naging departure statement ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Bagamat ito po ay atin na pong pinanood sa inyo kanina, muli po natin balikan ang naging kaganapan kanina sa pag-alis ng ating pangulong Bongbong Marcos. Hindi ko yan, ang walang kuwentang secretary of metropolitan. Good morning. Uh, good morning. Please, uh, please take your seats. Uh Good morning. Uh, let me just uh, greet the members of the cabinet who are here with us. and our uh, uh, host, uh, the Pasay City Mayor, <laughs> Pasay City Mayor Rubiano, uh, AFP Chief of Staff and the uh, commanders of the uh, different services, PNP Chief uh, General Romel Marbil, uh, Philippine Coast Guard Commandant uh, uh, Ronnie Hill Gaban, and of course, our uh, good First Lady, Uh, fellow workers in government, ladies and gentlemen, good morning. Before I begin uh, my uh, formal departure statement, nais ko sana makapagbigay ng counting report sa taong bayan tungkol sa mga pangyayari sa Ganyan ba yung sinasabi ninyong walang malasakit at walang pagmamahal sa bayan? E alam na alam niya kung ano yung nangyayari sa kasalukuyan at ano yung ginagawa ng ating gobyerno para maibsan yung mga problema o challenges na kinakaharap po ng ating mga kababayan Pilipino partikular ito pong dinanas nila sa pagsalanta ng bagyong Agoy ano o tuloy po natin tama ba Agoy ba yung bagyo tuloy po natin ang pakikinig sa ating pangulo pagdaan ng typhoon Agon, Agon uh, sa, sa kasalukuyan ang aming uh, nat na nakita ay tinamaan ang region 4 5, 6, 7, and 8. At ang uh, apektado ay 12,043 families, 26,726 persons. Tatlong airport at saka tat dalawang putwal siyam na seaport ang naging non-operational dahil nga sa pagdaan ng bagyo. Uh, sa, sa, kasalukuyan, anim na lunsod at uh, bayan ay uh, hindi, na, na, na nakaramdam ng tinatawag na power outage o brownout. At uh, saka nagkaroon ng 13 flooding incidents at uh, tatlong rain-induced landslide. Ibig sabihin, bumagsak ang ulan at dahil doon gumuho ang lupa. Uh, kagaya ng dati, uh, lahat ng lahat ng aming ginagawa uh, in coordination, siyempre ang first responder lagi dyan, ang ating mga LGU kaya uh, at auspicious well uh, they have uh, they have uh, brought uh, all their energies uh, together uh, at the very first instance at uh, nasabayan naman nasundan kaagad ng uh, national government uh, sa pamamagitan ng pagbigay ng assistance pag may rescue uh, certain rescue na ginawa. nadidinig niyo ba yan, mga sheets? Ha? Ganyan ba ang walang malasakit at pagmamahal sa kapwa Pilipino? Hindi nagpapabaya si Pangulong Bongbong Marcos. Pero kahit anong gawin naming paliwanag, syempre, mga tanga kayo eh. Pasensya na for the world, pero yun talaga ang best description sa pagkatao ninyo. Mga matatalino kayo, pero mga tanga kayo. Kaya wala na kaming magagawa sa katangahan ninyo. Ngayon, ito po ay ginagawa namin para sa 40% na mga Pilipino na bumabalansi sa sitwasyon ngayon at sila hindi tanga. Sila po ay kailangan ng impormasyon na malaman kung ano ba ang mga ginagawa ng ating pangulong Bongbong Marcos at i Bank natin. Ang mga kasinungalingan ng mga tangang tao na mga DD sheets na ito. Uh at uh, ang DSWD ay nakapag-provide na ng 1.35 million pesos worth of assistance at merong naka-standby fund na 607.9 million na kung sakali man ay mga uh, mga ngailangan tayo ay gagawin natin nakapaghanda rin tayo ng 841 search and rescue retrieval teams na nanggagaling sa AFP, sa Coast Guard at sa BFP 400 65 transportation assets ang nakadeploy ang magdi ang madideploy and 436 emergency telecommunications equipment ready for deployment dahil alam naman natin na ang hirap na makapagdala ng relief goods hanggat uh, may communication tayo kaya uh, lagi nating inuuna yan kaya tuluyang kong uh, uh inatasan ang DSWD ang DA DOH para makapagbigay ng assistance sa lahat ng mga naging biktima ng typhoon Agon. And uh, dahil uh, ang kasunod naman talaga lagi dyan, ay kaya naman ang DPWH at saka ang DOTR ay kailangan susunod na dyan sa first responder para maayos na kaagad ang mga nasira ng infrastructure. Kaya uh, yun lang po uh, sa kasalukuyan patuloy pa rin ang ating search and rescue efforts. Patuloy pa rin ang ating nakapag, nakapaglagay tayo ng uh, uh, bago, para, bago pa dumating yung bagyo, nakapaglagay na tayo sa uh, ng mga relief goods na malapit dun sa area na ating ina, uh, inaasahan na dandaan yung bagyo. Kaya't nakaredy. Diba? Ganyan na may malasakit, proactive ang approach. Ikatulad ng mga sinasamba ninyo ng mga DD sheets ha? Reactive lamang. Tapos ang gagawin pa, pagka nandyan na, papotograp pa. Lalo yung kakandidato ngayon sa pagkasenador. Ha? Laging nakapoto ops. Alam nyo na siguro kung sino tinutukoy ko pero wala tayong iboboto ng mga supporter ng mga Duterte ha? sa pagkasenador. Sana lahat po ng iboto natin yung karapat dapat at ang unang-unang basehan natin para hindi iboto ang isang senatorial candidate sa 2025 kapag ito ay supporter ng Duterte. Dahil pag supporter ng Duterte, wala pong loyalty yan sa Pilipinas. Ang loyalty po niya nasa mga Duterte. Hindi naman sila sa lahat. Kaya hangga na uh, sa unang pagkakataon na makapasok ang ating mga puwersa, ang ating mga DSWD, ang ating Coast Guard, ang ating Search and Rescue, lahat na mga uh, asset natin ay makapasok na kagad dahil nakahanda tayo mula pa mula pa nang dumating ang bagyo. So patuloy naman ang ating gagawin at uh, hindi natin titigilan ito siyempre hanggang uh, matapos ang ating pagtulong sa mga nasa lanta, sa mga naging biktima dito sa dito sa ating uh, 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 dito, dito sa ating mga area na tinamaan ng agon so that is the interim report for now um we will keep you uh, or we will keep you informed habang uh, tumatagal uh, at makita natin ang pagdaan na ng agon uh, at kung ano yung kailangan gawin doon sa mga naging biktima now i would like to make uh, my departure statement for uh, the uh, trip that oh, makinig kayo mga ddshit sa kung hindi nyo maintindihan ng English ni Pangulong Bongbong Marcos kasi sabi ng presidente ninyo dati, ay English ng English si Pangulong Bongbong Marcos. Pero ito na, paunahin ko na kayo. Sabi po dito sa kabuuran ng uh, talumpati ni Pangulong Bongbong Marcos, yung buod, mas pinalakas na kooperasyon sa seguridad, turismo at agrikultura ang isusulong ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa kanyang state visit sa Brunei na magsisimula ngayong araw ika-28 ng Mayo 2024 sa kanyang departure statement ibinahagi ni PBBM ang pagpapahayag ng pananaw ng Pilipinas sa depensa at diplomasya sa kanyang keynote speech sa International Institute for Strategic Studies or IISS Shangri-La Dialogue layunin din ng Pangulo na pag pagtingin ang 55 na taong pagtutulungan ng Pilipinas at Singapore sa kanyang working visit. Pero bago tayo pumunta doon sa informative topic kung ano ba ang ibig sabihin ng state at working visit, debalikan po natin ang talumpati ni Pangulong Bongbong Marcos kanina. I am embarking upon today at the invitation of His Majesty Sultan Haji Al Bolkia Muizadin Wadughala, I will embark on a journey to Brunei Darussalam for a state visit. It's my first state visit to Brunei Darussalam and it is part of my traditional tour of fellow ASEAN member states since I assumed the Philippine presidency two years ago. Brunei and the Philippines have enjoyed historically warm relations based on mutual respect and trust. and confidence. Brunei has continuously been a reliable partner of the Philippines, and our countries have enjoyed extremely friendly relations since we established relations 40 years ago. Sa aking biyahe, patungong Brunei, babaunin ko ang aking tungkulin, babaunin ko ang aking tungkulin at pangako na lalo pang palakasin at ang ating pagkakaibigan at pagtutulungan sa at, ng ating bansa Sa ibang bansa, kagaya, ng Brunei Darussalam, And as soon as I as I arrive as, uh, at Bandar Seri Begawan, I will be meeting with His Majesty Sultan Haji Hassan al-Bolkiah to review the progress of our bilateral cooperation, explore new mutually beneficial partnerships and collaborations aimed at achieving prosperity. We must now deepen the bonds of friendship between our two countries. We expect to conclude several agreements ranging from security to tourism and agriculture. Brunei has always been an important partner when it comes to defense cooperation with the Philippines. So during my trip, I will discuss with His Majesty ways for further cooperation with Brunei in ensuring the defense of our countries and of our region. As mentioned in my State of the Nation address last year, tourism continues to be an important economic engine of our growth. Employing at least 5 million of our Kamabayans. During this trip to Brunei, we will sign the Philippines Brunei Darussalam MOU on Tourism Cooperation. And through this MOU, we hope to entice and attract Bruneian tourists to explore the Philippines. Uh, Brunei, despite having a relatively small population, it is the quality of tourists and not the quantity that counts these are also among the key priorities born from the successful convening of the third philippines brunei joint commission for bilateral cooperation which was held last august i am confident that our partnership with brunei in these important sectors will further bolster our political economic and people to people ties to tomorrow i will engage the business communities in the sultanate and highlight the philippines as one of the fastest growing economies of asia. best as a good choice for investment. i look forward to securing investments that will generate more jobs, contribute to poverty alleviation, and accelerate the economic transformation of our country. from here, from there, i will proceed to singapore and i will deliver the keynote address for this year's shangri-la dialogue. In my case, uh, the Shangri La dialogue is a very important dialogue because it is uh, a dialogue about security and defense concerns amongst several foreign ministers, defense ministers. <clears throat> and I think that this, uh, it is uh, extremely uh, timely uh, that I attend and put forward the uh, art and then articulate the Philippines perspective and outlook on defense and diplomacy while we continue to highlight the philippines' commitment to a rules-based international order and constructive multilateralism amidst the current geopolit geopolitical challenges that we face in our region my visit to singapore is part of a series of high-level exchanges between philippines and singapore which began at the start of the year this year the philippines and singapore are celebrating 55 years of diplomatic relations and my visit is timely as i will also take the opportunity to invite the new singaporean president and prime minister to visit the philippines as a testament to our strengthening bonds uh, this is also very useful as they have just changed the leadership the leadership has just shifted uh, in uh, uh, earlier this month And it will be very, very good to begin immediately uh, to start to strengthen our relations with the new leaders of uh, Singapore. angat ko po na sa aking pag-uwi dito ay may hatid kaming pasalubong na magandang balita mula sa aming pagbisita sa Brunei at sa Singapore. Maraming maraming salamat po at magandang umaga po sa inyo lang. Yun ang ayaw ng mga DD sheets yung maging pasalubong ni Pangulong Bongbong Marcos para sa bansa at sa mga kababayan po nating Pilipino. Ano ba yung pasalubong na yan? Siyempre, magandang oportunidad para sa bansa at sa ating mga kababayang Pilipino. Pero talagang wala yatang utak itong mga DD sheets kasi kina-question din nila on the other hand, yung gastos daw po ng ating Pangulong Bongbong Marcos dito sa mga pagbisita na ito sa iba't ibang bansa eh dapat maunawaan ninyo na hindi tayo gagastos kung walang return of investment. Simple lang naman yan eh. Ang bawat Pilipino, tayo bilang isang individual, hindi tayo magne kung hindi po tayo kikita. Maaaring malugi tayo sa negosyo, pero hindi natin nahayaan na manatili ang pagkalugi na yan kung ganyan ang nangyayari. Sa parte naman ng ating Pangulong Bongbong Marcos, gumagastos ito para sa pagbisita sa ibang bansa pero ang return of investment siguradong malaki. At nakita na po natin ngayon yan, mahigit sa isang trilyong piso na po ang na-realize sa mga investment pledges na yan na na-translate sa daan daang libong oportunidad para sa ating mga kababayang Pilipino, partikular ang hanap buhay. Ngayon, para hindi kayo mga tatanga-tanga o kung bobo kayo, mga DD sheets, i-educate natin kayo. Kasi ganito po yon dapat maunawaan po ninyo kung ano po ba ang ibig sabihin ng state visit or official visit. Kaya gamitin po natin ang dating balita kung saan ang dating Pangulong Rodrigo Duterte travel din ng travel. Kung hindi nga lang nagkaroon ng pandemya eh, malamang travel pa yan ng travel eh. Sa unang taon ng panunungkulan, pagka pinagkumpara po natin si Rodrigo Duterte at saka si Pangulong Bongbong Marcos, sino ba ang mas maraming travel na ginawa? Si Rodrigo Duterte, labing siyam na paglabas po ng bansa ang kanyang ginawa. Pero kay Pangulong Bongbong Marcos sa loob ng isang taong panunungkulan nito ay labing anim lamang. Kaya huwag niyong sabihin na mahilig sa pagbiyahe si Pangulong Bongbong Marcos. Ang poon ninyo ang mas mahilig sa pagbiyahe kung hilig lamang ang pagbabasihan. At ano ba ang mga napala ng Pilipinas sa mga pagbiyahe ni Rodrigo Duterte? Wala. Partikular yung mga pagbisita niya sa, sa katulad po ng China. Ano ba yung mga na-realize dyan ng mga investment? Halos wala. Kakaunti lamang kumpara doon sa mga ipinangako. Pero hindi kami katulad ninyo na mahilig kumwestiyon sa naging pagbiyahe. Kaya ipapaliwanag na lang namin sa pamamagitan ng balita din na ito kung ano ba ang ibig sabihin ng state visit or official visit. Kasi lagi kina kinakwestiyon, gastos, gastos dito. Kung hindi ba naman kayo mga tatangatanga, hindi niyo yata talaga alam kung ano ang ibig sabihin ng state visit kumpara sa working visit. O, oh. Balit, basahin po natin ang balita na ito. January 13, 2017. Bahagi ito ng labing isyam na biyahe ng Pangulo ng Pilipinas during the time nitong si Rodrigo Duterte. Sabi dito, Japanese Prime Minister Shinzo Abe is in the Philippines for a two-day official visit. The first stop in his four-nation trip to boost trade and security ties amid China's rise to dominance in Asia. Okay, blah, blah, blah. Pero dito tayo. Pagkumparahin na natin ngayon. In an explanation of the official gazette, the state journal detail the distinction between a state visit, official visit, and working visit. O, mga didisit sa open your minds. Sabi po dito, state visit, una. A state visit, reflects the highest level of hospitality, honor, and formality in relations between nations. Ito na yung pinakamataas na antas ng pakikipag-ugnayan ng dalawang bansa sa isa't isa. Invitation. A foreign head of state visits upon an invitation of the host head of state. Sa parte ngayon ng Pangulong Bongbong Marcos, si PBBM inimbitahan ng pinuno ng Brunei Darussalam. Okay? Yun, kaya nagkaroon ng state visit doon ngayon si Pangulong Bongbong Marcos. Ano ang mga seremonya na pagdadaanan sa state visits, arrival ceremonies, playing of the national anthems of the two nations, review of the honor guards, rendering of full military honors including a 21-gun salute for the head of state, the leaders proceed to enter the state entrance of Malacanang Palace after they climb the grand staircase and the visiting leader signs the official guest in the ceremonial hall a bilateral meeting is held followed by a joint press conference. Pero siyempre, maaaring iba ang protocol doon sa Brunei, pero hindi mawawala doon yung pagplay ng national anthem, yung pagpirma ng ating pangulo sa kanilang uh, records, tapos siyempre yung pag-honor sa ating pangulo kapag dumating na nga si Pangulong Bongbong Marcos diyan po sa Brunei. Size of delegation The visiting official can have 8 to 10 personnel as part of the official delegation. Ganon din naman ang Pilipinas sa Brunei. State luncheon or dinner. Kasi itong binabasa natin, pamantayan ito ng Pilipinas kapag ka merong state visits. Sa State dinner is held either at the Aguinaldo State Dining Room or the Rizal Ceremonial Hall. Usually a reception is held in the reception hall of Malacanang Palace where the two leaders greet guests in a reception line. There is an exchange of toast there can also be a cultural presentation at the end. Ito na para sa kaalaman ninyong mga DD sheets. Baka kasi hindi niyo alam. Gastos. Kapag tayo ang nag-imbita sa isang head of state, gastos po ng Pilipinas. Kapag kasi Pangulong PBBM ang inimbita, gastos ng host country. Expenses, the host country shoulders the cost for the visit. The use of state guesthouse is often extended to the visiting head of state. O oh, ano na ba yung official visit invitation? A high-ranking official from cabinet level to head of government is invited to visit another country by its government. Size of delegation, the visiting official can have up to six personnel as part of the official delegation. Expenses, the host country shoulders the cost for the visit, pag-official and state visit. Parehas lang, ang gumagastos ay ang host country. Eh, pagdating ngayon sa Singapore, working visit yan, official working visit ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Siyempre, gagastos ngayon dyan ang Pilipinas, hindi po ang Singapore. The host country does not shoulder the cost for the visit. Ganun na lang naman kasimple. Kaya bago kayo mag-criticize uh, ng walang basihan mga DD sheets, alamin nyo muna kung ano difference ng state at working visit or official visit sa isa't isa. Sambit kayo ng sambit ng kung ano-ano sa ating Pangulong Bongbong Marcos katulad ng sinasabi ninyo na gastos na naman yan kasi umalis na naman, wag nang bumalik. Hindi kayo talaga nag-iisip ng tama. Ha? Pagpunta ni Pangulong Bongbong Marcos sa Brunei in particular, walang gastos dyan ang Pilipinas dahil yan po ay gastos ng Brunei Darussalam. Pero pagdating sa Singapore, gastos 'yun ng Pilipinas kasi working visit 'yon. Ngayon, ang tanong, 'yung ginastos ba ng Pilipinas sa working visit maibabalik? Oo. Oh. Dahil sigurado tayo, katulad ng mga naging working visit ng ating Pangulong Bongbong Marcos sa iba't ibang panig ng mundo, eh ang dami pong investment pledges na ngayon karamihan din dyan na-realize na realize na, nagmaterialize na, operational na. At 'yon ang nakikinabang mga kababayan po nating Pilipino. Sinasabi ninyo, walang nangyayari, patuloy na tumataas ang dolyar. Walang control ang ating bansa sa pagtaas ng halaga ng dolyar. Pero dapat may control ang ating bansa sa ekonomiya nito. At ano ang nangyayari sa ekonomiya ng bansa ngayon? Patuloy na tumataas. At yan ay hindi nyo maikakaila. Nalagpasan na nga natin sa pagsulong ng ekonomiya ang China eh. Uh, pero siyempre, slowly but surely tayo. Hindi porkit gumaganda ang ekonomiya ng bansa ay agad mararamdaman ng Pilipino ang mga yan sa kasalukuyan. Huwag tayong maging tanga. Uh, ang makikinabang dyan, pagkapatuloy na gumanda ang ekonomiya ng bansa, ang ating mga anak at mga susunod nating henerasyon, maliban na lamang kung malasin tayo na ang pumalik sa ating Pangulo ay isang Duterte katulad ni Itok Itok eh sigurado walang mangyayari sa Pilipinas kasi ang pamumuno nitong si Itok Itok nakaasa sa mga taong pinagkakatiwalaan niya lang. Walang sariling kagalingan. Sabi nga ni Antonio Trillanes, mahina itong si Sara Duterte. Limitado ang kaalaman at kakayahan. Kaya malabong maiangat ni Sara Duterte ang ating bansa kung siya ang magiging Pangulo. And we are hoping na hindi po yun mangyari. Kaya ngayon, protektahan po natin ang ating Pangulong Bongbong Marcos sa mga panalangin na walang kwenta nitong mga DD sheets. Kasi talagang ipinapanalangin nila mga tol na ang Pangulo po natin mapahamak to the extent na ang panalangin nila sa mga demonyong pinaniniwalaan nila mamatay si Pangulong Bongbong Marcos. At hindi po natin yan pahihintulutan. Kaya labanan po natin ang panalangin at maging makatotohanan po tayo sa harapan ng ating Diyos. Ang kaligtasan at siguridad ng ating Pangulo sa lahat ng pagkakataon dapat po natin ipanalangin sapagkat ang mga didisits na ito, partikular ang mga Duterte, wala po itong hinahangad kung hindi kapahamakan sa ating Pangulo para maiupo po nila ang Vice Presidente ng Pilipinas ngayon na si Sara Duterte.